Naglalambing kasi tong anak mo, hindi kita natawagan agad. Pasensya ka na. Gusto niya kasi dito kami matulog ni Mama ngayong gabi. Mahirap tumanggi kay Munding ngayon. Pero Eman, dapat hindi mo pinayagan si Mel. Kahit na para dun sa anak mong may sakit. Diyos ko, parang lumalabas niyan. Tinutulak mo yung asawa mo naman. Loko niyang lagay na yan eh. I'm glad to see you happy, anak. I can only wish na araw-araw ganito na lagi. Araw-araw ko nakita si Ali na masaya. Araw-araw na ako yung ama niya. If it weren't for Eman, anak, this all wouldn't be possible. Mel! Anong ginagawa mo dito? Ayokong naririto ka sa pamamahay ng ex mo. I wouldn't do anything para magkasiraan na naman tayong tatlo. Ito nga yung gusto kong setup eh. Yung sinashare natin si Ali na hindi nag-aaway-aaway. Papa, Ningning, I'm home! Surprise! Mama, madugo! Saan galing to? Sa mouth ko po. Papaw! Papaw! Mrs., kadalasan po nagbe-bleed ang gums ng AA patients, no? As long as na hindi ito inuubo at sinisipon. Pero mabuti po, nadala niyo po agad ang bata bago ito maging infeksyon. Ay, salamat sa Diyos. Mabuti naman at okay si Munding. So, Doc, pwede na ho kaming umalis? Nako, sorry po. Advice po kasi ni Dr. Pitarge na kailangan i-confine ang anak niyo. Mabigyan ng mga antibiotics at ipasibisi ito. Posible din pong ma-blood transfusion ng anak ninyo, depende po sa resulta. Nakasked na rin po ito sa BMT. Sige ho, salamat ho, Doc. Excuse me po. Mama, ba't ganun? Ba't marami pang kailangan gawin kay Munding? Hindi pa ho, mga usual tests lang yun ni Munding. Kailangan lang i-confine ni Doc para syempre makaiwas sa infection, para makasigurado tayo. Pero huwag ka mag-alala kasi magiging okay si Munding. Ako na muna uuwi para kumuha ng mga gamit, ha? I'm glad na complete yung parents dito ngayon. Bakit po, Doc? Hindi ko pa kasi pwedeng ma-discharge si Munding eh. Bumaba kasi yung blood counts niya. So, I was hoping talaga natataas, but for the past few days, consistently bumababa siya eh. Tapos nakuha na rin namin yung biopsy result niya. So, ano hong sinasabi niyo, Doc? Well, bilang parents, I want you to be prepared. Nag-relapse kasi yung bata. So, bumalik yung sakit ni Munding. Tapos hindi rin maganda yung prognosis niya. So, 10% chance of survival. Bumalik yung aplastic anemia ng anak ko. Akala ko ba nag-i-improve na yung anak ko? May ginawa ba kaming mali? Mami, wala po. Ganun talaga yung mga severe cases ng AA patients eh. Nagiging responsive sila sa una, but after a few weeks or a few months, magkakaroon ng graft failure. Well, as I said before, hindi 100% guaranteed cure yung BMT. Sandali, Doc. Kung i-transplant niyo ho ulit, maghahanap kami ng pera. Basta gawin niyo lang ng paraan para gumaling siya. That's another option. Pero 1% lang yung survival kung second time na yung BMT. Tapos yung condition ni Munding and with the toxins in her liver. Teka, Doc. Ano ibig sabihin? Wala na ibang paraan? Hindi nagagaling yung anak namin? Ano, panonoorin na lang namin siya na mamatay? Well, we have supportive management sa kondisyon ni Munding. Pwede naman kasing mag-improve eh. Pero mas mataas yung chance na bumaba. So, as parents, gusto ko prepared kayo kasi mababa talaga yung survival rate. Pao. Tama na yan. Dapat papasok natin sa loob. Hindi tayo umiiyak. Hindi tayo pwedeng nagpapakita ng ganito.
nasa ospital na naman siya. Papa, Pagkatapos ng lahat ng ginawa natin para pagalingin siya, bakit naman kaya lumala pa? wag kang panghinaan ng loob. Maghahanap ako ng ibang doktor na pwedeng tumingin kay Munding. Baka naman kasi nagkamali lang sila. Pwede naman mangyari yun eh. Baka mali lang ng prognosis niya. Sana nga nagkakamali lang. Papa, hindi mawawala ang anak natin. Hindi ko hayaang mangyari yun. Dean, I'm so sorry to hear about your daughter. That's exactly why I wanted to see you, Tita. I remember you were telling me about this doctor colleague ni Tito Dante sa US. Yung nag-sponsor ng alternative treatments for severe cases like Alice. Yes? I was just hoping na baka pwedeng ilapit pa namin si Alice sa kanila. Well, we will have to ask them. Tsaka, depende yan kung anong kondisyon ni Munding. Pwede ring tanggapin nila, pero pwede ring tanggihan, ha? Dean, hindi ba tumingi si Melanie ng second opinion? Anong balita doon, anak? Mama, anong balita? Ano sinabi ng doktor na pinuntahan ninyo? Ganun pa rin yung findings eh. Mababa na daw talaga yung chance ni Munding na makasurvive. Diyos ko, Emma, ano bang gagawin natin? Hindi ko na alam ang gagawin ko sa totoo lang. Mel. Eman. I have a proposal. Meron pala akong tito na member ng group of oncologists na nasa US. They deal specifically with case na katulad ng kay Ali. Pinag-aralan nila yung medical abstract ni Ali and sabi nila sa akin, they can do something. Sandali. Ibig mong sabihin, pwede pang gumaling si Munding. Oo, Eman. Ibang treatment daw ang gagawin nila. This is the best chance we have for Ali, but we have to bring her to the States. O sige, papayag ako. Pao, ano? Ako, okay din sa akin. Kung yun lang ang paraan para gumaling yung bata, gusto kong mapabuti si Munding. Kailan ba alis? Sino kasama niya? Kailangan lang natin kausapin yung US-affiliated doctor na nandito sa Manila. O sige, pwede ba natin gawin yan ngayon? Kausapin na natin ngayon, puntahan na natin. Pao, ikaw naman ang bahala kay Munding dito. Sige, mabuti ba kausapin niyo na kaagad? Sige. Salamat ah. Huwag mo na akong pasalamatan. Magulang naman tayong tatlo dito. Let's just do everything we can for Ali. Tara. Sige na. Ikaw na bahala, ha? Ay, Diyos ko. Salamat po. Hanggang ngayon, dinidinig niyo pa rin kami. Mama, sino po yung bago kong doktor? Mas magaling po ba siya kaya niyo po pinalitan si Dr. Pitarque? Hindi anak, pareho silang magaling. May ibang paraan lang tong doktor na to para pagalingin ka. Meron ka lang pre-treatment dito, tapos dadaling ka namin sa Amerika. Sasakay ka ng airplane at dun ka magpapatuloy ng pagpapagaling mo. Sa Amerika po, sama po ako. May snow po doon. Oo naman, Nini. Sasama ka namin ni Mamaw. Nako, anak. Hindi pwedeng sumama si Ningning dahil may school siya dito. Tsaka napagkasunduan namin ng mama mo na ang daddy mo lang at si mama mo pupunta sa Amerika. Ha? Hindi po tayo kompleto? Papa, ba't ayaw na po sumama? Eh, anak, gusto ko sana. Kaso lang, si Ningning, paano? Sino may iwan sa kanya dito? Gagamutin ka lang doon, tapos pagbalik mo dito, magaling ka na. Ningning, anak, punta ka na doon sa room mo, ha? Magpapahinga na si ate kasi maaga pa yung therapy niyan. Tsaka na lang tayo maglaro, Ningning. Hindi ka na. Uy, kiss ko! Kiss mo na. Kiss mo. Nasa kalimutan mo, ha? Okay. Ka na. Yeah! Mama,
Mama, tutusukin na naman po ba ako? Di ba po masakit yun? Hindi mo mararamdaman, anak, kasi isisidate ka naman. Matutulog ka lang. The radiotherapy is actually to address the metastasis of the cancer in the bones. And wala ting kasiguraduhan na gagaling ang bata. Side effects will be pagsusuka, mahihilo, and of course, mahihirapan siyang kumain, everything. Tapos na natin yan, ha? Maya-maya wala na yan. Okay na yan. Okay na. Tapos na. Tapos na po. Mama, masakit po siya. Ayoko na po ng tuso. Sabihin niyo po kayo. Naku, anak, ganun talaga. Pero kayang-kaya mo yan, ha? Konting tiis lang, anak. Mama, masakit po siya sa ulo. Kailan po ba ako uuwi? Gusto ko na po umuwi, Mama. Yes, uuwi tayo. Sasabihin natin sa doktor, ha? Ayoko na po dito. Opo, opo, opo. Gusto ko na po makalaro si Ningning. Okay. Good morning ho, Doc. Hindi na ho namin kayo nakausap kahapon magmula nung na-release yung Munding eh. Yes. Nagbili naman ako ng instructions sa nurse eh. How's Munding? Hilo pa rin po pag nasa bahay. Ilang test pa ho ba yung gagawin sa kanya, Doc? Depende sa CBC niya. Pero siguro mga 2 more before her treatment sa US. Kasi, Doc, ngayon lang ho nahirapan ng ganun yung bata. Ano pa ho ba yung mga side effect nun? Gagaling naman ho siya, no? I've explained this to Melanie and Dean Soroli. It's a trial treatment. And with all the other treatments, and especially sa case ng daughter nyo, wala akong kasiguraduhan ng paggaling ng bata. Siguro let's just hope for the best. Doc, gusto ko lang ho sanang malaman yung totoo. Kung talagang may pag-asa pa bang gumaling yung anak ko dyan sa mga gagawing experimental treatment na yan. Well, kailangan ko munang pag-aralan itong mga binigay mo sa akin, no? Before I can give you an informed opinion. Pero Doc, yung totoo lang ho, yung kayo sa sarili niyong opinion. Based on her last prognosis, Eman, mahina yung katawan ng bata eh. Yung mga trial treatments sa pagdadaanan niya, lalong papabagsakin yung katawan niya, no? Dahil masyado itong intensive. I don't think it will work, no? Especially sa condition ni Munding. But then again, it's your family's decision. Mel, bakit naman hindi niyo sinabi sa akin na trial lang pala yung gagawin kay Munding? Paano ba yun? Pag gumana, okay. Eh kapag hindi, sorry na lang? Ganun ba nila pinaliwanag sa inyo? Eman, I know we're all under a lot of stress dahil sa nangyayari, but they know what they're doing. Nag-research na sila para mag-work to. Pero sa lahat naman ng ganito, hindi pa rin tayo sure. Kaya nga tawag nila trial. Alam ko ang ibig sabihin ng trial. Ibig sabihin nun, pag-eksperimento nila yung anak ko. Pero hindi mo naisip, buhay na yung pinag-uusapan dito. Ano ba naman kayo? Mama, bakit ka naman pumayag sa ganun? Pao, anong gusto mong gawin ko? Tumanggi sa chance na pwedeng magpahaba sa buhay ng anak natin? Yun na lang ang natitira, oh. Alam ko yung ibig mo sabihin, Mama, pero iba na to. Hindi mo naiintindihan, Pao, eh. Yung unang panggagamot kay Munding, sinabi rin sa atin noon na hindi rin guarantee, hindi sigurado. Pero anong ginawa natin? Tinuloy pa rin natin.
Kasi yun na lang natitira. Yun yung unang option. O ngayon, hindi gumana. Anong susunod? Ang susunod? Anong susunod? Pag-eksperimento ni anak ko na parang daga! Pao, hindi mo naiintindihan. Yun ang nakikita namin na chance para kay Munding. Anong gusto mong gawin ko? Maghintay ng milagro? Magdasal? Hindi ko gagawin yon. Ang gagawin ko, maghahanap ako ng mga credible na tao na pwedeng magpagaling sa anak natin. Look, Eman, lahat ng mga experimental treatments ginagawa in good faith. Hindi naman sila basta-basta lalapit lang mangangako ng imposible. Yung okay nga dito, naghahanap sila ng cure kesa naman wala, di ba? Mukhang pinagkaiso nyo nang gawin to eh. Basta para sa akin, hindi aalis si Munding. Dito lang siya. Ning, nag-aaway ba si Daddy, Mamo at Papaw? Malakas sila mag-usap. Yun na nga, nag-aaway sila. De bale, ate, mamaya pagpapatiin natin sila. Sige, pero sana huwag na silang mag-aaway. Ate, bakit kaya yung mga matatanda laging gusto ang away? Ewan ko. Tara, Ningning, dito ka. Basahan kita ng story. Ano gusto mo? Ito, ito. Napakasarado ng isip mo. Matagal nang ginagawa ang trial treatment sa medical industry. Hindi lang sa Amerika, pati dito. At saka, Eman, pumayag ka na eh, di ba? Sinabi mo nga kahit anong paraan. Oo, kahit na anong paraan, basta gagana. Hindi yung hindi sigurado tapos alanganin pa. Mel, ganito lang naman yan eh. Kesa gamutin mo pa siya sa Amerika, sa Pilipinas o sa ibang planeta, ganun din naman. Hindi sigurado nagagaling siya. Eh kung yung matatagal na ng gamot na ginagawang panlunas, baka pwede pang ikamatay ng anak natin eh. Yung pa kayang mga bago, tapos ite-testing pa lang? Eman, intindihin mo naman. Eman, lahat ng mga proven treatments na ginagamit ngayon, nanggaling rin sa mga test. Sandali, ako muna pakinggan ninyo! Nakita niyo naman kung gaano kahirap yung pinagdadaanan ng anak natin, di ba? Ikaw lang na lang sabihin niya, patayin niyo na lang ako. Ilang taon lang si Munding. Hindi kaya nung maliit niyang katawan yung matatapang na gamot na gagamitin para testingin sa kanya. Paano kung dalhin niyo siya sa Amerika tapos hindi siya makabalik dahil wala nga kasiguraduhan, di ba? Pero kailangan pa rin natin subukan. Yun yung point ko eh. Mag-iingat yung mga doktor doon. Ayoko naman dumating sa punto wala na tayong magagawa para kay Ali. Basta dito lang siya. Mama, o dito tayo maghahanap ng treatment. Dito natin siya pagagamot, kung nasan tayo, kung nasan yung pamilya niya, kung nasan masaya. Hindi yung unti-unting nahihirapan siya. Dahil bukod dyan sa mga lecheng gamot na yan, mas kailangan niyang makita yung pamilya niya. And then what, Eman? Panonoorin na lang natin siyang unti-unting lumala? Hindi ko hinihingi na unawain mo ako, Dean. Ngayon, Mel, kung hindi mo rin ako maintindihan, respetuhin mo desisyon ko. Bilang asawa mo, padre di pamilya, at tumayong ama kay Munding. Dito lang siya. Munding, hindi ka na pupunta sa Amerika, ha? Pero itutuloy pa rin natin yung paggamot mo. Pero hindi na katulad nung dati. Yung suka ka ng suka, hindi na ganon. Okay? Ayoko naman po talaga ng tusok, Papa. Ayoko po yun. At saka, ayoko po umalis dito. Malulungkot po ako dun. Kaya nga pumayag na yung mama mo, nandito ka na lang. Sana po hindi na po kayo mag-away ni Mamo ulit. Pati rin po si Daddy. Sana hindi na rin po siya inaaway. Huwag kang mag-alala, anak. Hindi na mauulit yun. Pagpasensyahan mo na kami, ha? Minsan kasi talagang nagkakagulo kami at di kami nagkakaintindihan kung anong makakabuti para sa'yo. Iba-iba kasi yung mga opinion namin, eh. Pero iisa lang yung gusto namin para sa'yo. Yun ay gumaling ka at maging masaya ka.
Pao. Ang nag-aalala pa rin ako na hindi natuloy si Munding sa US. Pero sige, ikaw pa rin ang masusunod. Susunod ako sa'yo. Alam ko naman na hindi mo papabayaan si Munding eh. Salamat. Salamat, Mama, nga. Hindi ko nga ho alam kung tama ba na hinayaan ko na magdesisyon si Eman. May punto din naman si Eman. Wala namang nakakalam kung anong pwede mangyari. Si Munding lang naman ang iniisip niya. Tsaka, natatakot din si Eman na paano kung hindi mag-work yung treatment sa States. Katulad ng naunang treatment dito. Anak, mahirap yan para kay Eman. Para sa amin na nag-aabang dito. Ito ho, tinan niyo po. Ang dahon daw po ng tawa-tawa nakakapagpataas ng blood plates. Isang buwan na lang daw ang itatagal ng anak ko. Huwag na daw akong umasa. Hindi ako naniwala. Ginawan ko ng paraan. Dahil naniniwala ako na hindi imposible para sa isang magulang kung gusto niyang gumaling ang kanyang anak. Ngayon, my son is cancer-free for 3 years. Tinrabaho kong mabuhay siya. At manggagawa niyo rin yun. Bayad ho. Ito na lang ho. Thank you. Mel, asa na si Aling ngayon? Hindi kasama ni Mama at saka ni Eman eh. Kasi pumunta sila dun sa traditional Chinese herbal doctor ni Munding. Ang sabi, i-acupuncture daw para sa bone marrow. Acupuncture? Oo, wala namang masama kung maghahanap ng ibang lunas eh. Honestly, medyo umu-okay na rin si Munding. Hindi na madalas yung transfusion niya, di siya madalas nahihilo, tsaka hindi na rin siya masyadong maputla. Pero nagamot ba? Nanggaling ako sa ospital, kinausap ako ng doktor, ang sabi, ganun pa rin daw yung prognosis nila kay Munding. Sabi ko na nga ba, hindi naman nagbago. Konti pa rin yung chance ng survival ni Munding. Sinabi mo ba ito kay Eman? Naniniwala si Emma na magagamot niya yung anak namin. Kaya hinayaan ko na lang muna. Ayoko na rin makipagtalo kasi alam ko malulungkot lang si Munding. Baka pwedeng kausapin mo rin naman. Sige. Ako nakakausap kay Eman. Kailangan naman gawin natin lahat para mag-improve si Ali, di ba?
Saan ang galing to? Flor? Flor? Ma'am. Anong ginawa ni Munding kanina? Bakit may pasana naman siya? Naglaro ba sila ni Ningning kanina? Hindi po, ma'am. Nandito lang po yan sa kwarto buong araw. Nanood lang po siya ng TV. Mama, bakit po kayo umiiyak? Wala, anak. Iniisip lang kita. Iniisip ko lang kung kailan ba dadami yung worker sa katawan mo. Kung kailan ba ulit babalik ka sa normal. Mamaw, huwag na po kayong umiiyak. Mas sumisigla na po ko. Kasi yung mga sinabi po ni Papaw, ginagawa ko na po yun. At saka feeling ko po, mangyayari po yun sa akin. Magiging magaling po ako, Mamaw. Huwag na po kayong umiyak. Mel, hindi naman niya sinasadya yun eh. Siguro ang pakiramdam ni Eman, nagkakampihan kayo ni Dean laban sa kanya. Sinusuportahan ko naman po siya eh. Pero syempre, kailangan niya i-consider yung ibang mga options. Sabihin mo na lang na wala kang tiwala sa kakayahan ko bilang ama. Siguro nga ngayon, iniisip mo na sana si Dean na lang nag-iisang ama ni Munding, ano? Lahat na lang ng gawin ko, Palpak. Lahat na lang ng desisyon ko, mali. Gusto ko lang naman mapagaling yung anak ko. Hindi ko alam kung bakit lalo siyang nagkakasakit. Explain mo sa kukote ng asawa mo yung nangyayari dito. Nurse ka, naiintindihan mo to, di ba? You know what I'm gonna do? I'm going to continue with my daughter's visa. Wala na po bang gamot dito sa Pilipinas? Kaya gusto niyo po ako pumunta ng States? Mamamatay po ba ako, Mama? Babalik